ayan guys, nandito na naman tayo sa rooftop. Pahangin-hangin lang tayo dito kahit mainit yung hangin. Yan yung ano, buwan, no? Yung pala. Yan. Dito lang tayo, gala-gala muna sa taas sa rooftop. Ito lang para malibang-libang tayo. Hindi tayo ma-boring. Ayan. Gala lang muna ulit tayo dito sa taas. Medyo matagal na din nakaakyat dito eh. Mga 2 weeks na ata. Oops, yan, akyat tayo dito. Yan. Yan na. Pero sabi nila guys, pag taglamig daw medyo maganda-ganda dito sa rooftop eh. Ngayon kasi ano, hindi pa natin masyado ma-appreciate kasi mainit. Mainit pa rin kahit na alas 7 pasado na, mainit pa din. So yun, baba muna tayo, napakainit dito. Baba muna tayo guys. Yan na guys, sakto yung baba natin, kainan na. Ito yung mga kasama ko. Boss Jerry, sa si Migo, ayan. Migo George, sorry na! Anong ulam mo dyan, Migo? Ba't ang daming ulam natin? Yung ano, ulam. Oh my God! Sakto, marami tayong maulam. At yung pala sa kabila, mali yung napindot natin. Ito, ang daming ulam. Kaya nakakain na kami. Wasak mga lods!